because the moment is here. Kung naka-live, kung naka-live gani, iwasan mo sa kasi. Saan ko live business ka? Kulang na gawa ko na. Butong nakakanan. Pag-walk mo ko eh. Dikit ang idea. Ang tunos mo, wala mo yung tunos. Ang kimpit mo rin. Ang kimpit mo rin. Lagi na pa sa ano ko. Bakit saan buhok yan kayo makaon mo? Yung kung saan mo buhok mo kayo makaon mo nga. Hindi, alam ko baka ano, nag-day mo. Walk. Walk. Ayaw pa kay Kuner. Dire-diretso connection. Sige, pang-download na lang siya na ano, ito pa na ako. Dami itong kaon ko din eh. Dami ko din eh. Lati ka na! Ay, ano may lagi? Musik ko daw na. Ano na gagawin? Lagi pandan? Display? Hi. Karen. Bungki. Hi. Si Kylie Ngog naman. Now, okay. Si Kylie Ngog na. Doon sa palibig na. Service palibig na. Nasa ganyan sa sawa yan? Dismiss sila. Alay. Mami, yung naka-live kaya? Ay, may na-present tayo! Facebook na? Facebook na o YouTube? YouTube. Hindi ka lang mag-live sa Facebook. Ay. Sorry lang ha. Sino kaya? Pangit ka din. Pag-public ka mo daw, pang-news daw. Ya. Pang-news daw. Bang. Facebook Live. Ako na na yan. Wala sa iba. Pilin mo na.
lawas man yan, ikaw. Paano mag-register? Ang papel ano? Kung malakalagaw, kung man-live ko kami, kasi pang vlog. Ano niyan? Bayay Salek? Alam mo? Saan ko nung? Sila na. Inabot na nga message mo din na kung in-open nyo na. Wala ka lang open din. Ay nanay, ito duwa ka SIM card, no? Sam lang Oo, to. dua. Oo. Asun! Lo, nakalabuto daw sa piyat. Lo, nakalabuto sa piyat. Ay! Ay! Bob! Wala na, minuto ka. Buksin na kasino. Open book. Umulang. Mantika naman. Parang nabili. Dami nilo, no? Nilo. Ngayon kaya ako. Ano mo nakakason? Ngayon? Nakatulan ka? Kita mo masulog. Kita mo hindi ka mapigas. Ang ulo mo pa rin. Ulo mo pa rin. Ako yung